Hi guys! Mag-wear test tayo ng ating Maybelline Superstay Matte Ink in the shade of 300 Frontliner. Frontrunner pala. So after nating i-wear test ito ay magmumukbang tayo. And then, nabili ko siya kanina sa Watson. Seems like $14. And then may voucher ako, so I pay for $4 kasi ginamit yung 10 na voucher. Yan. Tapos after nito, i-wear test natin siya for the MUKBANG. So I don't know kung bagay sa akin to kasi usually hindi bagay sa akin yung mga sobrang layered. Alright. Matte daw siya eh. Ayaw, iluhag-luhag ba? Loh. Loh. Yawa to eh. Loh. Testingan na to guys. Yan ang kung ano eh. I-wear test na natin eh. La orange mo din eh. Uy, sama ni. Ito ko. Ay na. Uy. Abi ko, nude ni siya. Loh. I'm sorry, it's orange. Overdraw na po ako. Ano na nanak mo lips? No. Alright guys, I thought it's nude but ang kulay niya is orange. I don't know kung magiging bet ko siya but okay lang naman sana. Parang neon orange. Type ko yung pagiging matte niya but parang hindi ko bet. Siguro nag-overdraw ako ng lips. Alright. Whatever is the issue of my lipstick, i-wear test natin siya. Kasi hindi talaga mali yung pagkapili ko. Pero okay na rin ito, diba? So, comment down below kung feel nyo na like nyo yung lipstick ko. Pag hindi, I think I wanna give it to somebody else who can wear the orange lipstick. So, magmumukbang tayo in a while. And after natin kumain, ito na po yung lipstick natin. I don't know kung how it lasts. Pero yan yung ano niya. Natanggal yung sa dito. Kanina maganda siya nung nag-matte siya na naging dry. Siguro hindi pa siya fully dry. And then kumain ako. But anyways, bed.